Sa mga tao hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat, sa Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscriber, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga susunod ko mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat aking mga nalalaman sa spiritual o physical na lahat na panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat ay shout out from Ninita Rotairo, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ortili, Tenetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Carita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia PDP, El Mai, Triple A Commented, Marina Arangues, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, Kilian Jake, Urbider, Lucino, Borja, Enerpic, Mucha Hunter, shoutout sa iyo bro, Nathans, Bert Commented, Mylin Jumampo, Ali Merca Digas Commented, Ray Barcelona. Sa lahat po na hindi po na shoutout po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon ay kahilingan, wishing spell, Hiwaga ng Pangasinan. Pagkakalog po ang mga kahilingan, wishing spell, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon ng 3 beses at isunod ang mga kahilingan at ang naninais na mangyari. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan at kapurian magpakain naman namin. At isunod po yung orasyon na pangkahilingan po, 3 beses po. Ito po: Dios qui ad majorim tui nominis gloria propaganda novo per beatum ignatius subsidio militantem ecclesiam roborasti concede etigius auxilio herbantes coronare comipso moriamur in coelis qui bebis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
Deus qui ad majorem tui nominis gloriam propaganda novo per beatum Ignatius subdigio militantem ecclesiam roba rasti concedi itigius auxilio herbantes coronare comipso moriamur in caolis qui bibis et regnas in saecula amen. 3 beses po usalin at pagkatapos mausal po ay isunod po ang kailangan na ninanais po. Sana po pag nagkukuhan po kayo ng ganitong mga orasyon po ay magpursige po kayong focus po lamang sa sarili, huwag pong mag-isip ng mga negatibo para kumasi ang orasyon na ito. Ang mga orasyon na aking binabagi ay napakalakas po orasyon po. Ito po ay mga katotohanan po na aking binabagi. Sa mga naniniwala lang po dito, sana po pagpatuloy nyo po lamang ang pagpanood ng aking video. Huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Lahat po ng mga aking binabagi dito, mga orasyon ay buhay na buhay po at subok na po. Kaya pag gumagamit po kayo, huwag po kayo mag-isip ng magduda po na magdalawang isip, kundi ay magpursige po kayo na focus po kayo sa inyong ginagawa para gumabay po sa inyo ang orasyon ng nagbabantay ng mga espiritu at ang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman na spiritual, physical man na karamdaman. At dito po nyo lamang po matatuklasan sa iwangan ng Pangasinan. Sana huwag niyo po ipagyabang at palagi pong isa puso at isipan na tumulong sa kapwa. Ang pagtulong po sa kapwa ay hindi po matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusikli sa inyo ng siksik, tik-tik at umapaw na pagmamahal ang ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat.